Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ker. Taong 1998, Limay, Bataan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho bilang habal-habal itong si Ker. Hindi nito nagawang makapagtapos ng pag-aaral, gawa ng maaga pa itong nagkaroon ng pamilya. Kasabay ng pagkakaroon ng anak ni Ker ay ang pagtakwil sa kanya ng kanyang pamilya. Kahit kayod kalabaw ito, patuloy pa rin ang pagtatrabaho nito upang may makain sila sa bawat araw na dumaraan. Wala na kasi siyang maaasahan kahit merong kaya ang kanyang pamilya. Sa loob ng ilang buwang paghahabal-habal ni Ker, naging normal naman ang lahat. Paminsan-minsan, kapag sinuswerte siya ay nakakauwi siya ng masarap na ulam at pasalubong para sa kanyang asawa at mga anak. Isang araw, habang naghahabal-habal itong si Ker, ay bigla silang nagulantang sa pumutok na balita. Umagang-umaga pa lamang noong mga oras na yon, ay kalat na ang mga otoridad sa kanilang lugar. Ayon sa mga katrabaho ni Ker, meron umanong na aksidenteng motorsiklo. Gabi naganap ang pangyayari at ang sinapit ng mga kalunos-lunos na biktima ay napakalubha. Ang isa sa mga ito ay patay na, gawa ng malakas ang kanilang pagsalpok sa punong naroon. Dahil sa mga nabalitaan ni Ker, ninais niyang tunguhin ang lugar ng aksidente. Sa pagmamasid niya rito, ay para bang meron siyang naramdamang kakaibang pangyayari. Isipin ninyo, papaano madidisgrasya ang isang sasakyan sa sarili nitong linya na wala namang kasalubong na motorista. Animoy ang nangyaring aksidenteng yon ay para bang merong inilagan ang nagmamaneho ng kanilang sasakyan habang sila ay bumabiyahe. Sa pagtagal ng imbestigasyon ukol sa aksidente, ay doon nalaman nila Ker ang kumalat na haka-haka tungkol sa tunay na nangyari. Ayon sa nagmamaneho ng sasakyan, ay bigla siyang napilitan ibangga ang kanyang minamaneho sa isang puno, gawa ng meron siyang nasipat na kalabaw na papasugod sa daan na kanilang tinatahak. Ang unang naisip noon ng nagmamaneho sa sasakyan ay ilagan ito upang hindi sila malagay sa alanganin. Dagdag pa ng driver na ang kalabaw na nagtangkang suwagin sila sa daan ay merong mahabang sungay na kasing laki ng isang braso ng tao. Dahil sa mga bali-balita tungkol sa kalabaw na nanunuwag sa daanang yon, kaya naging maingat ang lahat ng motoristang napapadpad sa lugar, lalo na tuwing gabi. Makalipas lamang ang oras noong mismong araw, patuloy pa rin si Ker sa paghahabal-habal. Ipinagsawalang bahala na lamang niya ang ganoong pangyayari, gawa ng maaaring magdulot ito ng takot sa kanyang sarili. Lumipas ang araw na yon. Naging maayos naman ang kita ni Ker sa kanyang trabaho. Palaging masarap ang ulam ng kanyang pamilya dahil na rin sa pagiging masipag niya. Kinuwento rin ni Ker noon ang mga nangyaring aksidenteng kanyang nabalitaan. Dahil sa orihinal na naninirahan doon si Ker, kaya wala siyang kaalam-alam sa mga ganoong uri ng pangyayari. Nang marinig ito ng kanyang asawang kumakain, doon na ito nag-umpisang magkwento tungkol sa mga karanasan niya sa lugar na yon. Ayon sa asawa ni Ker, na matagal na umanong nagaganap
ang pagpaparamdam ng mga kakaibang nilalang sa lugar nila. Marami nang naaksidente doon na hindi malabo para sa kanila ang sanhi. Ang mga nadadapo sa kanilang lugar, lalo na kapag gabi, ang siyang paboritong biktima ng mga nilalang na nagpapakita sa lugar. Dagdag pa ng asawa ni Ker na marami na ding nagpatunay sa ganoong pangyayari, pero wala ni isa sa mga ito ang pinaniniwalaan. Matapos makapagkwento ng asawa ni Ker sa kanya, ay halos hindi siya lubusang makapaniwala. Kung titingnan mo kasi ang lugar, para bang mapayapa naman ito. Dahil sa naikwento rin ng asawa ni Ker sa kanya, kaya dobleng pag-iingat na ang kanyang ginawa sa kanyang trabaho. Medyo may kalayuan kasi ang kanyang mga biyahe kapag siya ay naghahabal-habal na siyang labis niyang ipinag-aalala. Lumipas ang buwan, panay trabaho pa rin ang inaatupag ni Ker. Wala namang nangyaring masama sa kanya sa paglipas ng buwan, hanggang sa dumating ang puntong naganap na ang hindi niya inaasahang pangyayari. Isang hapon, habang papauwi na itong si Ker ay biglang merong pumaypay sa kanya. Dali-dali namang lumapit si Ker upang malaman kung ano ang pakay nito. Paglapit dito ni Ker, ay bigla siyang sinabihan nito ng, "Boy, naghahabal-habal ka ba? Papatid lang sana ako sa iyo. Hindi ko na kasi naabutan ng huling biyahe. Huwag kang mag-alala. Magbabayad naman ako ng eksaktong halaga." Wika nito kay Ker. Nang malaman ni Ker na medyo may kalakihan ang ibabayad sa kanya, hindi na niya nagawang tumanggi pa. Sa isip niya noon, umaga pa naman at kayang-kaya niya pang habulin ang oras pabalik sa kanilang tahanan. Pagsakay ng lalaki kay Ker, agad naman itong pinatakbo ang kanyang motor nang medyo may kabilisan. Pag-alis ni Ker sa kanilang lugar, ay ang pagramdam nito ng pagkabahala para sa pag-uwi niya maya-maya. Magbabandang 6:00 na kasi noong mga oras na yon at papalubog na ang araw. Kahit alam ni Ker na maaabutan siya ng gabi, ay kampante pa rin siya dahil sa hindi pa naman ito kalaliman. Pagdating nila sa sinasabing lugar ng lalaki, ay agad naman itong bumaba upang magbayad sa kanya. Matapos makapagbigay ng sukli ni Ker, ay dahan-dahan na niyang tinahak ang kanyang daan pauwi sa kanilang bahay. Habang papaalis siya sa lugar, ay humana pa siya ng pasahero upang kahit papaano'y meron siyang makakasama sa kanyang biyahe. Awa naman ng Diyos, ay nakahanap si Ker ng pasaherong patungo rin sa kanilang baryo. Walang pag-aalinlangang isinakay niya ito at hindi niya inalam kung ilan ang kaya nitong ibayad sa kanya. Ang mahalaga noon kay Ker ay makauwi siya ng ligtas at magkaroon ng kasama na magbibigay sa kanya ng lakas ng loob habang siya ay nagmamaneho. Habang papaalis sila Ker, ay tinanong muna niya ang aangkas upang kahit papaano'y malihis niya ang takot na kanyang nadarama. "Manong, madalas ho ba kayong umuwi ng ganitong oras?" tanong dito ni Ker. "Ngayon lang. Wala kasi akong pasok bukas eh. Nagkataon namang papalaot kami ng kapatid ko, kaya napilitan akong umuwi ngayon." Sagot ng lalaki. Matapos nilang makapag-usap, doon na inumpisahan ni Ker ang pagpapatakbo ng mabilis. Papaalis na kasi sila noon sa baryong kanyang pinuntahan at dadaan na sila sa mga pastuhan ng mga baka. Walang tao sa daanang yon na siyang labis na ikinakatakot ni Ker.
Sa pagtagal ng kanilang biyahe, pansin ni Ker na wala ni isang motorista silang nakakasalubong o nakakasabayan man lang. Habang nagmamaneho noon si Ker, ay napakarami nang pumasok sa kanyang isipan na kung ano-ano dahil na rin mahina ang ilaw ng kanyang motor. Nang malapit na si Ker sa lugar na talamak sa aksidente, ay doon na biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Habang sila ay papaahon sa mataas na parte ng kalsada, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nakita ni Ker ng unang beses ang kalabaw na tinutukoy ng karamihan. Naroon ito sa isang puno ng akasya na tila ba naghihintay ng mga napapadaang motorista. Pagtapat ng ilaw ng motor ni Ker sa kalabaw, ay doon niya nakita ang napakapulang mga mata nito. Halos isang dipa din ang haba ng sungay ng kalabaw na siyang labis niyang ikinatakot. Walang sabi-sabi, agad niyang inarangkada ang kanyang motor upang matakasan ang kalabaw na yon. Napahawak naman ng mahigpit ang pasahero noon ni Ker dahil sa kanyang ginawa. Nang masipat ng kalabaw na papabilis na ang takbo ni Ker, ay bigla itong humarang sa kalsadang kanyang daraanan. Hindi naman nagpatinag si Ker sa laki ng kalabaw, kaya ang ginawa niya ay pinagpatuloy niya ang bilis ng kanyang pagpapatakbo. Pagsugod ng kalabaw sa motorsiklo ni Ker, ay siya namang pagtahak ni Ker sa talahiban malapit sa kalsada. Doon niya piniling dumaan upang hindi sila madakip ng kalabaw na yon. Alam ni Ker na hindi ito ordinaryong nilalang, gawa ng namumula ang mga mata nito. Hindi din normal ang ngipin ng kalabaw na kanyang nakita dahil sa nagsisitalasan ang mga ngipin nito. Naglalaway din ang kalabaw na yon na parabang gutom na gutom. Dahil sa naisip na paraan ni Ker, ay matagumpay silang nakatakas sa kalabaw. Ilang minuto pa ang lumipas, ay bigla silang nakakita sa himpapawid ng isang anyong taong merong pakpak. Nang masipat ito ni Ker sa salamin ng kanyang motor, ay doon na tuluyang nakumbinsi si Ker na maaaring isang aswang ang humahabol sa kanila. Ang kalabaw namang nakita niya sa daan ay maaaring yun din ang nakita niyang lumilipad. Dahil sa takot nilang nadarama, ay puro pagsigaw lamang ang ginagawa nila Ker habang nagpapatakbo ng mabilis. Pagpasok nila Ker sa kanilang baryo, ay nakita pa nila ang nilalang na yon na dumapo sa isang puno. Hindi na yon pinansin nila Ker, gawa ng nagmamadali silang makabalik sa kanilang tahanan. Dito na ako, boy! Dito na ako! Natatarantang sigaw ng lalaki. Nang marinig ito ni Ker, agad niya namang itinigil ang kanyang motorsiklo upang maibaba ang kanyang pasahero. Hindi na ito nagawang singilin ni Ker dahil sa pagmamadali niya. Pagdating niya sa kanilang tahanan, ay bumungad sa kanya ang kanyang asawang galit na galit habang naghihintay sa kanya. Ker, anong oras na? Saan ka ba nanggaling? Kanina pa kami naghihintay sa'yo dito ah. Di ba ang sabi ko sa'yo, umaga ka pang umuwi dahil delikado sa gabi? Sigaw na bungad ng kanyang asawa. Hindi naman nakasagot noon si Ker sa kadahilanang mas iniisip niya ang kanilang mga naranasan. Pagkaupo ni Ker, agad itong humiga upang mabawasan ang kanyang nerbiyos. Ang asawa naman noon ni Ker ay patuloy pa rin sa panenermon sa kanya. Sumapit ang tulugan. Naging matiwasay naman ang tulog ng kanyang pamilya. Pero si Ker noong mga panahong yon ay halos hindi makatulog, gawa ng pabalik-balik sa kanyang isipan ang kalabaw na kanyang nasilayan.
Animoy kapag ipinipikit noon ni Ker ang kanyang mga mata, ay nakikita niya ang kalabaw na nakatitig sa kanya. Pagsapit ng 11:00 ng gabi, habang papatulog na si Ker, ay biglang nakarinig siya ng paglakad ng isang hayop sa kanilang tahanan. Medyo mahina lang ang pagtapak nito, pero rinig pa rin ito ni Ker dahil sa napakatahimik ng kanilang paligid. Sa bawat paglakad ng nilalang sa kanilang tahanan ay ang paghinga nito ng malalim na maihahalin tulad mo sa isang baka. Nang maramdaman ni Ker na papalapit na ito sa dingding ng kanilang tahanan, ay bumangon na siya sa pagkakahiga upang kumuha ng bolo. Meron silang aso noon ayon sa kanya, pero hindi nito nagawang tumahol nang maramdaman ni Ker ang nilalang na yon. Ilang minuto ding nagpabalik-balik ito sa kanilang tahanan hanggang sa tuluyan na itong lumisan. Awa naman ng Diyos, ay walang nangyaring kakaiba kay Ker at sa kanyang pamilya. Kinaumagahan ng mismong araw na yon, laking gulat na lamang ni Ker nang nalaman niya na ang kanyang pasahero noong gabi ay hindi na muling nagising sa kanyang pagkakatulog. Halos baluti na naman noon si Ker ng takot dahil sa kanyang mga nalaman. Di lubos sukat akalain noon ni Ker na ang masiglang taong yon ay mamamatay na lamang ng biglaan. Dahil sa kanyang mga nalaman, ay pinili ni Ker na makilamay na rin sa pamilya nitong naiwan. Pinili niya munang magtrabaho sa umaga upang kahit papaano'y meron siyang kita na maiuuwi sa kanyang pamilya. Sa pagsapit ng gabi, tumungo si Ker sa bahay ng lalaki upang makiramay. Nadatnan niyang maraming tao sa pamamahay nito at maraming nakasinding sulo na siyang nagbibigay ng labis na liwanag sa buong paligid. Nang makalapit na si Ker sa kapatid nito, ay agad niya namang ipinakita ang pakikiramay niya sa namatay. Ako ho yung huling nakasama niya noong gabi. Tumungo po ako rito upang kahit papano ay makiramay sa kanyang pagkawala. Sadyang, hindi talaga natin masasabi kung hanggang saan lamang ang ating buhay. Wika ni Ker sa kapatid nito. Maraming salamat. Masaya kami at kahit papano'y nakadalo ka sa unang lamay ng aking kapatid. Sagot naman ng kapatid ng namatay. Sa kanilang pag-uusap, hindi na nagawang ipagsabi ni Ker ang nangyari sa kanilang dalawa. Pinili na lamang niyang ibaon sa limot ang mga pangyayaring yon upang tuluyan na niya itong makalimutan. Habang sila ay nag-uusap, nabanggit ng kapatid nito na binangungot umano ang kanyang kuya bago ito namatay. Nang madatnan nila ito sa kanyang silid, ay nakita niyang nakahawak ito sa kanyang dibdib habang nakadilat. Nakaunat na din ang mga paa nito na isang indikasyong wala na itong buhay. Sa pagtagal ng kanilang pag-uusap, ay doon nakilala ni Ker ang kapatid nitong naiwan. Ayon kay Ker, na ang pangalan ng kapatid nito ay si Roji, isang mangingisda sa karatig nilang baryo. Doon talaga sila tubong naninirahan pero ang napilitang lumipat dito ay ang kanyang kapatid, gawa ng dito nakatira ang kanyang asawa. Noon ding mismong gabi, ay hinintay niya ang kanyang kuya, gawa ng umaga pa ang magiging alis nila sa pamamahay nito. Pero noong umaga habang naghahanda itong si Roji, ay doon niya natuklasan ang sinapit ng kanyang kapatid. Huli na para kay Roji at sa pamilya ng lalaki dahil sa patay na nila itong natagpuan. Ang tanging nagawa na lamang noon ni Roji ay ang umiyak at ang yakapin ng bangkay ng kanyang kuya.
Habang sila ay nag-uusap, ramdam ni Ker ang init sa paligid dahil sa mga sulong na kasindi. Dala ng kuryosidad ni Ker, kaya nagawa niyang magtanong. Roji, bakit ba ang daming sulong na kasindi? Hindi ba kayo naiinitan yan? Tsaka, baka masunog yung mga gamit dito sa bahay ninyo. Pag-aalalang tanong ni Ker. Hindi, Ker. Mas mabuti ng maliwanag para maitaboy ang mga nilalang na nagbabalak kumuha sa bangkay ng kapatid ko. Sagot naman ito sa kanya. Ayon kay Roji, nagawain talaga ng kanilang pamilya ang magsindi ng sulo kapag merong isa sa kanilang na maalam. Yun din kasi ang naging paniniwala ng kanilang pamilya upang maitaboy ang masamang elementong magtatangka sa bangkay ng kanilang mahal sa buhay. 9 na araw ang pagpapaapoy nila sa kanilang tahanan upang maging ligtas ang bangkay. Sa oras kasi na mawala ang liwanag sa kanilang pinaglalamayan, ay maaaring umatake ang mga aswang na kumakain ng bangkay ng tao. Di nila ito mamamalayan sa kadahilanang meron itong sabulag. Nilalagyan din nila ng kalamansi ang bangkay ng namatay upang hindi makalapit dito ang aswang. Sa pagsapit ng libing ng lalaki ay naging maayos naman ang lahat. Si Ker ay nakilibing din upang kahit papaano'y mailuksa niya ang pagpanaw ng kanyang huling pasahero. Nilakad lamang nila ang may kalayuang libingan para naman maipakita nila ang kanilang pagluluksa sa pagkawala nito. Di naman naging hadlang kay Ker ang kanyang asawa dahil kahit papaano ay naiintindihan niya ang nararamdaman ni Ker. Matapos maganap ang libing, ay doon na nagbalak si Ker at ang kanyang pamilya na lisanin na ang lugar na kanilang tinitirhan. Ayaw pa kasing tumira doon ang kanyang asawa dahil baka sa susunod ay hindi na pala rin si Ker. Mas mabuti nang umiwas kesa mahuli ang lahat. Habang hindi pa sila nakakaalis, patuloy pa rin ang paghahabal-habal ni Ker. Nang makahanap na sila ng angkop na lugar na kanilang titirhan, agad din naman nilang nilisan ang kanilang pamamahay. Magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ni Ker ang kanyang memorya na minsan silang makakita sa daanan ng isang kalabaw at isang aswang na humahabol sa kanya noong mga panahong isa pa siyang habal-habal. Okay, pasensya na kayo baka hindi muna ako magbigay ng opinyon sa kwento. Kasi sobrang sakit ng ulo ko tapos medyo lumalala na rin yung sipon. Pero pasensya na rin, hihingi rin ako ng pasensya sa pagiging tunog kong nasal ulit. Kasi wala uso ngayon, di ba? Sino pa dyan yung walang sakit? Kaway-kaway naman, maswerte kayo. Pero kahit ganito, magre-record pa rin tayo tsaka mag-upload pa rin tayo. Meron pa tayong isang kwento pero ngayon pa lang humihingi talaga ako ng pasensya kasi nasal tayo. Pero wala naman tayong sakit, ito lang talaga yung sipon tsaka ulo. Kaya all goods, kaya natin to. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.